Hello, hello, hello mga Spirit for today's video. Bibigyan ko kayo ng update sa pinapagawang bahay ni Nanay at ayan na nga ang kanyang before na bahay. Tinatanggal na ang kanilang mga bubong na alam naman natin sobrang tagal na talaga yan kasi ang itim na talaga. So ito yung bahay na ancestral house namin. Wow, ancestral mayaman. Ito yung bahay kung saan lumaki sila ni Papa. Diyan din kami lumaki. Natatanggal na yung mga bubong niya. Ayan yung mga kahoy. So tatanggalin natin yan siya kasi papalitan natin. Kasi para naman kahit paano makalipad si nanay ng maayos pag madaling araw. Charas lang. So ayan natatanggalin natin siya. Nasa gilid lang po yan siya ng bahay namin. Ayan po ang ating before So, let's see what's gonna happen after nitong video na to. So, umpisan natin ang pagsira. Go, go, go! Ayan na nga, tinanggal na nila yung mga ibang parts. At ito yung bahay niya sa baba. Ayan. Kita niyo naman, hindi fix yung mga simento, um, yung mga hollow blocks. Yung parang tinaanan ng bagyong kanyang bintana. Tapos kulang pa sa taas yung kanyang ceiling. Ayan po. Diyan po dumadaan si nanay pag lumilipad siya. <laughs> Just lang. So ayan, tatanggalin natin yan. Gigibain po yan kasi kailangan nating palitan. Kasi hindi siya masyadong strong yung kanyang foundation. At yan yung bubong natin galan nga nila kanina. So papasok tayo doon banda sa may kusina. Ayan po. Yung kusina po talaga nila ay mali-mali po talaga yun. Kasi yung bahay ni nanay, nung nagsukat sila ng lupa, tinamaan yung kusina nila sa likod. So tinapyas siya dyan sa may likuran. Ito yung kahoy na niyog yata. Diyan, diyan kami lumaki. Ito yung looban ng bahay nila. Ayan. Yan, jan banda ang kusina nila nanay dati. Diyan kami nagluluto. Yan, may hollow blocks na yun. Bahay po kasi yan. sa hollow blocks na yan. Ayan, bahay po yan ng... kapitbahay um, kapit bahay namin sa likod so nagkasukatan sila ng survey ng lupa tinamaan yung likod kaya nilagyan ng bakod sa likod diyan po yung hagdanan kung saan kami umaakyat dati ilang beses ako nahulog dyan dati ayan sobrang luma ng bahay na yan tapos parang underground yung um, kwarto nila. At dyan kami nagtitipon-tipon pag may bagyo baha kasi yung bahay nila na dyan ay medyo elevated kumpara doon sa mga tinitirahan ng mga ibang community. So inumpisahan na nilang bak kasi ililipat nila yung pinto na yan kasi tinamaan po siya nung nagpa-extend ako ng balkonahay o ng terrace. So dito ilalagay dyan sa may bandang kamay ko. O ba diba? ililipat na yung pinto para naman malihis-lihis sila. Okay? Para mas okay. So nakikita nyo naman yan yung bintana view sa may gilid ng terrace namin, aayusin natin yan para naman kahit papano maganda. Tsaka gustong gusto talaga nung pinsan ko na nakatira dyan na si JJ na sa Kuwait ngayon, nangungutang siya sa akin ng 15,000 para ipasimento doon yan ng maayos, iparenovate doon yan ng maayos, babayaran lang po niya monthly. Sabi ko, Ako na ang bahala sa pagpaayos ng bahay ni nanay. Total, lola naman natin yan. So ngayon, tapos na yung bahay ko. Kay nanay naman ang aayusin. Kasi si nanay lagi nagreklamo. Kasi hindi daw siya maka um, pag nag-video call sa kanya kanyang jowa hindi daw siya maganda yung kaaya-aya ang bahay charos lang so ito na nga ang kanyang taas o oh, di ba diba? nakita niya naman may harang na hindi niya na makikita ang yero ay pinalitan na rin siya yung bandang unahan na yero alis hindi yan. so from nakikita niyo kanina meron siyang um, bubong na kaagad na makikita nyo ngayon nilagay ko po siya ng blocks ayan po tinaas ko na po yung ceiling So makikita nyo ngayon dyan, hindi nyo na makikita ang bubong ni nanay kasi eto na, may wall na nilagay. Tinaasan ko po yung wall para dito sa may terrace namin, pag nakatambay kami, pwede ko na po yung lagyan ng, anong tawag nung jig? Yung parang fake grass, yung decoration. Yon, nalagyan ko siya ng decoration para parang pang event. So ayun na, sinusukat na po yung kabao, kabaong, kabaong? Ang taglay to? Yung, I ayun mean ko alam pa sa saan, sa ceiling yata yan sa siling yata yun <laughs> nakaloka. kaloka. Ayan po ang aking bayaw na si Manituto. Ayan ang anak naman ng aming yaya nena. Ayan naghahakot ng simento. Ayan, ayan si Foreman nag-iisip kung paano niya liligawan si nana mama. Charles. Hello bashers. Ayan nagsasukat po siya. Nag-drawing po si Foreman ko ano yung magiging itsura ng ano. Ayan no. Pak. Ayan yung bahay ni Manang. Oh, bahay pala ni ate yan. Ayan. Pagkatapos ka na ito ng bahay ni nanay, ni lola ay gagawin na po ang bahay ni Manang at ingit na ingit siya kasi ang taas daw ng ceiling ni nanay so makakapaglipad si nanay freely charas lang so ang ganda na rin ng bintana niya kung kanina puro kawayan niyaan ipapa-sliding natin yan kasi baka mamaya bigla na lang may pumasok at baka galawin si nanay Siyempre, masikip-sikip pa po si nanay ayan na po si foreman na isa gumagalaw po yung pader na yan yan po yung dugtong ng pader na binakbak doon sa dati nilang kusina pero ngayon dinugtungan na lang po siya ng semento. And thank you so much, Ubaldi family, kasi pumayag sila na idugtong na lang at hindi na gumawa ng bagong pader from the top. So, ay from the bottom. Ayan, dinugtukan na Ayan naman, social na si nanay. Kung kanina puro halo black, siya na sira-sira. Ngayon, finishing na siya para naman kaaya-aya at mas maging, maging maganda at maaliwalas. So, shout out sa pala sa pinsan Kung si JJ nasa quiet. Huwag ka na mag-alala gawa na po yung bahay ninyo. At ito naman ay para naman reward ko kay Nana anti Inday na patuloy na sumusuporta at nag-aalaga kay Nanay. Ayan, ipapakita ko sa inyo ang view sa likod. Ayan, yun po yung likod nila kanina yung sa baba ng yero. Kung nakita nyo yung top shot yun. Yan po yung bandang CR nila. Tapos ito naman yung labahan nila banda dito. Yan po yung pinto. So ito na, malapit na matapos ang pagpa-finishing pack. Thank you nga pala sa nag-video na to si Elad at si Aldrin. At si Mama, si Talicious. Ayan na, uh, hindi na siya lalagyan ng pinto kasi balkonahin naman yan. So, ito na nga yung kaniyang high ceiling. O, di ba diba? Sobrang pwede pa siyang lagyan ng second floor talaga kung tutuusin. So, bahala na sila kung anong gagawin nila. Ang importante, tinupad ko yung pangako. O, <laughs> charot lang. So, ito na. Yung taas na yun, ayun yung pader talaga sa likod. So, ito na si nanay. Nakatingala na siya sa bahay niya. Kung dati, maliit lang, maiksi. Ngayon, abangan niyo po ang susunod na kamanata para sa update ng bahay ni nanay. Thank you and see you.